Hello guys! Welcome to my YouTube channel. And for this video, kakain kami ni Bunso ng cake. Yung cake, may hiwa na siya kasi may pinagbigyan ako. Tapos, mango gulaman salad. So guys, samahan nyo kami ni Bunso. Lato ko. No need na. Kinatila ko kinina. Ayan yun. Akin yan. Akin yan. Lalagyan ko yan ng ito. Ayan, kain ka na dyan. Ako kanyan. Kanyan ako shirt pa. Hindi na. No need na. Ganon na tayo. So guys, kain po. Pwede ba? Na. Yun na. Please. Sarap. Yes. Lami. Mama, lami ka. Lami. Ha? Lami kayo. Second. Wait. How's that? This is green color. Green color. You like that one? Sarap, Mom! This is the blue, this is orange. Guys, this is mango gulaman salad. Mama! This is blue, this is orange, this is pink. Yeah. How about this one? What's the color of this one? Yellow. Yellow. Very good. This one? No, thanks. I like this one. Kain po! Sarap green. Green yun. Color green. So guys, Gusto mo? Gusto mo? Lagay mo na yan. Where's this one? I like orange like it. Uy! Gusto mo? Kain mo yan. No, don't want. Alright. Gusto mo kain mo. Oh, so nice. Let's go. You said that you're going to eat cake. Hindi pa ako nagkain kanyan. Try nyo po yung mango gulaman salad. Sarap. Why you put it back? Kasi kinina gusto ko. It's my cake. Look at it. Ayan, what's the color of your teeth na? Orange. I like this one? No. I'm gonna try na sila. Wait natin. Gusto niya maglaro sa ano? Wala na. Bakit naman? Orange mo na. Uy. Wait natin, Mom. Sarap? Wait natin, Mom. Wait. Nag-take ko color. What did you eat? Color blue? Yes, nanininig. You ate the color blue flower? It doesn't change.
Mega di ba? Try to eat the color pink. Hindi, mamaya mo nasabi mo anong color mo. Ano gusto mo color? What color do you want? This one. Okay. Ano ba gusto ko na dito? Blue. Color blue. Saan purple? Don't have purple. Ah, the purple? Oo. It's there, oh. Ha? Hulog. Hulog dito ka. Sabi na dito. Yeah. You try the purple also. Mamaya mo. Color pink. Ang color pink yung... Uy! Nulog pink ko. Uy! You have to eat cake na. Na, mamaya mo na. Uy! Yep. Nilagay mo na yan. Purple. Green. Purple. Kaya mo yan. No, I don't want. Oops! See? Kutsara lang. Kutsara lang. Kutsara. Bakit baliktad siya? Nice kanya. Balik-balik. Sobra. Napitinting ko siya. No, that's bad. Green color. You like it? What? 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 Apo. Look ko na, matikin niya siya green. Color purple. I love you. Love you. I love you. Kaya wala Mama, saan ko lalagay? Dito. Baligtad siya. We have to eat cake na. Tinin ko dyan lang. Tinin ko yan. Mami, palagay ko ba friends mo? Friends mo? Friends. Friends? Yes. Tinin ko si friends. Kiss ko chilo. You want mama? No? Please. Thank You you. eat it? Yeah. Thank you. You want? No. Why?
Aray ko dito malaki siya. So, ayan. Ayaw niyang kumain. Kanina gustong-gusto niyang kumain. Mama. Ngayon, naglalaro na lang siya. Manti ako nalalaro ko. Friends ko lang kayo nano cake mo. Hatiin daw niya, ibibigay daw niya sa friend ko. Papupunta na ako pa ni Mark. Pa ni Mark. Mamimigay daw siya. Kaya niya parang in-slice niya. Mamimigay daw siya sa friend niya. Mama, this is the bread. This is the achija. This is the Mark. Oh, this is the Pasabella. Oh, bawal mo. Pasabella yan, ma. This is the plants kinina na love ko. Saan kay mami? Dito na. Dito lang ako kukuha. You like the cake? Mimigay ako. Mamimigay daw siya, guys. Tapos, wala sila cake. Bibigyan ko sila cake. Very good. How about kuya? Sabi ni Kuya Man, ayaw niyang cake. Why? Kasi busog na siya. How about papa? Wala, malayo tayo. Wala kasi si papa namin. Nasa Papa. Nasa Dumaguete si papa. Kasi nag-work siya. Nagwo-work daw yung papa niya. How about tita and ate Jen? Tita, bigyan ko. Asan kila tita dyan? Wala na. Yes. Pasusunod sila at chiche ang tita. Okay. Very good, bunso. Alis tayo, ma. Bigyan ko sa cake. Hanggang. Hindi. Dadaanan ni tito yan. Ha? Dadaanan ni tito. Oo. Tapos pupunta siya dito. Mama, paano nalakay ka? Bigyan ko lang sa cake. Sino? Si Isabella, si Brans mo, si Neymar, tapos si Kennedy. Sino friend ko? Nga na kinina puting niya. Napunta tayo. Yung na cake. Sa kanya yan. Hello! Welcome to channel. May bigyan ko siya. Cake. Tapos ang feeling natin siya ay cake niya. May cake siya. Say bye-bye na to them. Bye-bye. Bye-bye. See you. See you next night. Bye-bye.